and welcome ulit sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng quick and easy king prawn curry pasta. And here are the following ingredients. Ating first step, nilinis ko lang yung hipon, ginupit ko lang yung mga galamay niya. And then, using the scissor, gugupitin ko lang siya sa gitna para madali nating matanggal yung vein o para ma-devein natin. At para na rin madaling balatan. Yung nabili ko, devein na, kaya malinis na siya. Ating first step, maglagay lang tayo ng oil dito sa ating pan. So, habang hindi pa mainit yung ating oil, ilalagay na natin yung garlic para hindi masusunog. Hintayin lang natin lumabas yung aroma ng garlic. Medyo lumabas na yung aroma ng ating garlic. Ilagay na natin yung onion. At yung ating ginger. Gisa lang natin to hanggang sa lumambot yung ating onion. Ready na yung ating onion. Ilalagay na natin yung kakanggata. Nilagyan ko lang ng konting tubig yung lata ng ating coconut milk para masimot. Pwede na natin ilagay yung ating turmeric powder, cumin powder, yung ating coriander powder, yung ating mild curry powder, salt to taste, and pepper to taste. Haluin lang natin to. Iba talaga ang difference ng curry pag kung meron kayo ng cumin, or mas maganda rin kung yung merong masala powder. Talagang authentic Indian ang curry ang lasa niya. We'll simmer this hanggang mag-reduce ang volume ng ating coconut milk hanggang sa lumapot. Yan. Malapot na yung sauce ng ating curry. Ilagay na natin yung bell pepper. Pero kung gusto nyo ng maanghang, pwede kayong maglagay ng siling labuyo. I-chop nyo lang. Pwede din kayo maglagay ng chili powder if you want. And pwede na natin ilagay yung ating prawns. Mabilis lang to. Ayan. After 5 minutes, yan, luto na yung ating hipon. Huwag natin i-overcook yung hipon para hindi titigas. This one is ready. Okay na rin sa akin yung lasa. Pwede na natin ito i-switch off. Ito na yung niluto nating pasta. Pwede na nating ilagay yung ating sauce. And lagyan natin ng grated parmesan or any cheese of your choice. And kung meron kayong dried parsley or fresh parsley or spring onion, lagyan lang natin on top. And this one is ready for serving. There you have it, our king prawn curry pasta. Sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.